may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Maya, isa sa marami ninyong tambalanista na talaga namang nakababad sa social media. Sumulat ako para hingi ng opinyon ninyo sa nakakainis na sitwasyon ko ngayon. Gaya ng madami, mahilig akong mag-my day, mag-reel at mag-selfie. Siyempre naman ako lagi ang bida. At dahil bida, lagi akong may filter. Nakakatuwa kasi kayang-kaya ko talagang alisin ang mga chismis ko sa mukha. Napapatangos ko ang ilong ko, napapapungay ang mata. Ay nako, kinarir ko talaga kasi aminin ko na hindi ako kagandahan sa harapan. O harapan. Ako yung tipong 1 ligo lang ang lamang sa pangit. Grabe ka naman sa sarili mo! Kaya naman naisip ko, kahit man lang sa online world, umayos naman ang itsura ko. Kasi nga, hindi ako kaaya-aya sa personal. Kakapost ko, meron ako nabighani. Love siya ng love kahit anong i-post ko. Hanggang sa nag-message na siya. Simula, chat muna. Ang saya kasi swak talaga ang personalities namin sa isa't isa. Madami kaming pinagkapareho. Makalipas ang ilang buwan, nagsimula na kaming mag-video calls. Para pretty, syempre naka-filter pa din habang nag-video call kami. Ramdam ko na type niya ako. Buti na lang, gustong-gusto ko din siya. Lumipas ang ilang linggo at nagdesisyon kaming magkita. Sa totoo lang, siya yung mas atat na makita ako. Nahirapan ako mag-prepare para sa kauna-unahang pagkikita namin. Siyempre, hindi naman ako pwedeng mag-filter in person. Ilang patong ng foundation ang nilagay ko at ilang pahid ng concealer. Sa kapal, natatakot akong ngumiti kasi baka mag-crack. Kahit hirap na hirap ako sa pag-aayos, excited ako kasi siguro magiging official na kami after our first meet-up. Magkakaroon na kami ng label. Opisyal ng ako ay magiging sa kanya at siya ay magiging akin. Sa wakas, nagkita na kami ng personal. Masaya pa din naman ang usapan pero parang biglang naging barkada na lang kami. Walang nagganap na pagtatanong kung pwede niya ba akong maging girlfriend. Nakipag-appear lang siya sa akin para magbabay na maghiwalay kami. Hindi man lang ako hinatid. Pagdating ko ng bahay namin ay message him para tanungin kung nakauwi na siya. Hindi siya nag-reply. Simula nang makita niya ako ng personal, hindi na siya nag-love sa posts ko at hindi na rin siya nag-message. Yung huling post niya, nabasa ko ang sabi niya, filter pa more. Tapos may angry face emoji. Tambalan para sa akin kaya yung huling post niya. Ayaw na kaya niya sa akin. Na-turn off kaya siya sa kagagamit ko ng filters. May magagawa pa ba ako para maibalik yung dating kami? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Maya. Maya, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
hindi na lang, wag na nating isipin yung dun sa nag-filter ka kasi. The fact na nagkita kayo tapos hindi ka na niya binalikan. Ibig sabihin nun, hindi ka niya type. 'Di ba? May mga ganon, alam mo nung araw, nung araw. Alam na talaga ang edad kapag ka gano'n na magkwenta. Oo, nung araw, 'di ba? Uso po yung tinatawag na blind date. Kasi wala namang way para makilala mo yung ka-phone pal mo, ka-pen pal mo, kundi magkikita talaga kayo. Or minsan... Alam niyo pa po ba yung pen pal at saka phone pal? Diba? So, pen pal, sulatan-sulatan. Phone pal, kasi nagkakamihan sa phone, 'di ba? Ang usapan minsan talagang ang init-init na ng telepono, 'di ba? 1 oras kalahati, 2 oras, natutulog na kasama ng telepono, ganyan. Yan po ang phone pal, ganun. Tapos magkikita, technically medyo blind date kasi hindi mo naman alam talaga yung tunay na itsura eh. Boses Ganon. lang kayo nakakakilanlan. Madali naman pagandahin yung boses. I mean kung gusto mong parang gawin siyang sexy, gawin siyang mababa, or gawin siyang malandi, or kaya parang bata, caring, parang panahon ngayon na caring mag-filter, noon pwedeng pa-sexy ng mga boses, dati ganyan. Kaya ng telepono ang voice changer. Yan, diba? Pero yung voice changer na talent mo, ha? Ibig sabihin wala kaming noon walang literal na voice changer o wala talagang yung mga ganyan. Iaarte mo lang. Yes, ganon. Pakiputin ang bibig, yan, ganon. pakipot, diba? Ganon. Pabulong-bulong, ganyan. Noon. So, pag finally, diba, at mahuhumaling ka sa boses eh. Minsan may mga lalaking ganda talaga ng mga boses. Tapos pag nagkita, talagang sana hindi na tayo nagkita. Diba? Ganon. At yung fact lang na pagkatapos magkita, hindi ka na tinawagan ulit, hindi na ganon, hindi na same. Ibig sabihin, hindi ka lang niya talaga type. At ganon talaga yun. So, obviously, sa'yo Maya, hindi ka niya talaga nagustuhan. At kung tinatanong mo sa amin kung para sa'yo yun, kung natamaan ka dun sa post niya na filter pa more, edi sa'yo yun. Oo. Diba? Totoo naman kasi, girl. Yun naman kasi talaga yung masaklap na katotohanan. Gets ko yung nararamdaman mo na parang at least man lang sa online world, ganyan. Pero may this also serve as a lesson. Kasi mangyayari yan sa susunod na magkakagusto sa'yo online. At ayaw naman natin na hanggang online na lang ang relationship na meron ka. Eventually, gusto mo siyang mahawakan. Gusto mo matikman ang pagmamahal. Ang pakikipagkaibigan. Correct. Lahat naman pwedeng magkatikiman doon. Correct. Diba? Eventually, gusto nyo, kapag kumain kayo, kakain kayo ng sabay. Diba? Manonood kayo ng sine na sabay. Diba? Yung ganon. So, gusto nyo, i-level up yung relationship. So, paano gagawin? Kung hindi kayo magkikita. So, may it serve as a lesson na yung pag-filter is also a form of deceiving others, yes. 'di ba? Yung magpapanggap kang ganun katangos yung ilong mo kahit hindi naman. Magpapanggap ka na ganito kakaputi kahit hindi naman, 'di ba? Ganito kakipot kahit maluwag correct, naman. Totoo. Kahit ganito kahaba, kahit maiksi naman, 'di ba? Mga ganun. So, hanggang kailan? Gets naman natin yung paminsan-minsan eh. Pero gusto natin na magustuhan din talaga tayo for who we are. Hindi yun dun sa inimbento nating curated na realidad. Ganun. Correct. This will teach us lessons not just for the filter users. Diba? Pati din doon sa mga tumitingin for the spectators. Correct. Diba? Pareho yun eh. Lesson, for example, sa case ni Maya, that next time, diba, darating talaga yung time na makakakilala ka ng taong maniniwala o mag-realize na nakita nila sa social media. At yun na nga, ito na yun. And it will cause disappointment. True. Diba? Ito yun, experience mo na. And darating ulit yung panahon na yun. Kung gagamitin mo palagi yung filter. Yes. For the spectator, uulit-ulit. Correct. For the spectator, maging maingat din tayo. Kung ang habol mo talaga ay ganung itsura, diba? Maging makilatis ka. Correct. Dalhin mo kagad sa dagat. Yan. Ilublob mo doon. Yung katiri ka ng araw. Ganon kasi magkakaalaman talaga ng tunay na itsura sa swimming. Kaya ako, partner, kasi nagpunta ako sa beach agad, wag doon sa wag sa dalampasigan, wag. Diba? Rekta agad sa beach, saka ilublob, partner. Kapag natatakot malublob, alam na this. Kaya ako, partner, diba, recently nagpagod ako. Wala ka makikitang basa ako sa dagat. Lahat ng picture ko. Kalahati lang ng katawan. Ay, hindi rin ako pumunta ng dagat. Nandun lang ako sa Baka mamisikan mahulas ka. Oo.
nakakatakot mawisig ka ng tubig alat, partner. Mahulas ang mga hindi dapat mahulas, ganun. Mawala ang kilay, di ba? Lumutang ang pilik mata. Sa true. Mawala ang blush on. Buti na lang di na ako nagpipilik mata, di ba? Dati super nagpapa false eyelashes pa talaga ako. Takot na takot ako matanggal yung mga papilik mata, ganyan, di ba? Hindi, kung talagang sinasabi ni partner para sa mga spectators. Yan, sa mga tumitingin sa social media. Di ba? Do not believe everything that you see on social yes. media. Dapat maging mas makilatis ka. Correct. Na parang pagtitingnan mo, teka, is it real or filter itong nangyayari sa mga pinopost niya? Kasi naman, in fairness naman talaga sa mga filter, ang dami talaga dito na mukhang totoo. Meron akong ang galing talaga ng mga filter, ha? Meron akong pinost doon nung Christmas. Sinend siya sa atin ng Tambalanisa fan art. So filtered AI. Oo. Sabi sa akin, grabe, ang laki na ng ginanda mo, mga ganun. Yung iba naman parang ang ganda mo dyan sa makeup mo, ganun. Ibig sabihin makakapanloko talaga. Oo. Pwede kong sabihin na ang ganda ng makeup ko, pero sa totoo lang AI yun. Totoo yun, diba? Ang dami. Hindi naman nagkakalayo talaga. May pinagkunan naman na ikaw talaga yun. Kaya lang iba din talaga eh. Mas magandang version mo talaga. Oo, mas makinis, medyo tumangos talaga yung ilong, mapungay ang mata, nagkaroon ng panga, lumiit ang noo. May mga ganong effect. Hindi naman nalalayo. Kaya lang yun yung sinasabi natin, maging mas maingat ka. Kasi kung mag-rely ka sa nakikita mo sa social media na normally, madalas gumagamit talaga ng filter, it will also give you disappointments. At ayaw natin mangyari yun. Di ba? Sana nabubuo na yung friendship ngayon nung nakita kayo pareho. Disappointed yung nag-post na gumamit ng filter. Kasi hindi ka nagustuhan. At disappointed din yung nakita ka in person na hindi filtered. Correct. Oo, diba sayang yung effort ninyo pareho? True. Yun. Maganda yung point na yan. Maya, ang effort mo lagi ay masasayang. Yes. Nakakapagod pa naman yung mga eventually mapapagod. Sa una, kilig-kilig yan. Yung parang, sige, ngayon, move on ka dyan sa nakilala mo. Next naman, kilig-kilig. Pero hanggang kailan, dadating yung panahon, pag tumatanda ka na pati, nakakatamad na yung mga paganitong patwitams. Ano ba, maging tayo na, di ba? Hindi, may part na nakakapagod talaga. So, itigil mo na yan. Wag mo sobrahan. I mean, lahat naman tayo, pwede mo gamitin. Lahat naman tayo nakakapag-filter, pero siguraduhin lang naman natin na hindi sobra. Correct. Na hindi na talaga ikaw yan. Na kapag nakita ka talaga, talagang truly madidisappoint. It will happen again, Maya. Kami users din kami ng filter. Ay, naku, user talaga ako. Alipin tayo niyan. Kami, mga post namin, marami doon filtered. Yung mga mukha namin. Ako hindi masyado. Ang pinifilter ko lang yung mga nasa paligid. Ayoko na may mga katabi. Ine-erase ko silang lahat. Ako talaga nagpapakinis ako to the max. Anong ginagamit mo? Secret. Share mo naman sa iba. Secret. Baka gamitin ninyo. Maging kamukha ko kayo. Parang hindi naman. Parang hindi ka naman nagpo-post ng Chusero din to ng taon eh. Ano ka ba filtered yun? Alin ba? Hindi ka naman nagpo-post ka ng reels. Pero hindi ka naman magpo-post ng mga picture mo na Nakamukha ko si Alden Richards, mga gano'n. Parang wala namang ganong pagpo-post ng mga sale. Hindi lang halata. Mild lang. Yun. See? So, ang maganda dito, parang, nag-filter ka pala, hindi halata. Kasi parang medyo close to the truth. Diba? So, yun yung maganda. Para hindi nakakagulat pag nakita ka in person. Kasi totoo, alam mo, mali ka dun sa part na yun, Maya. Medyo nagkamali ka talaga dun sa part na yun na inassume mo na magugustuhan ka niya based on tsaka hanggang kailan ka makapal na foundation at concealer. Totoo yun. Diba? Okay lang gumamit, walang masama gumamit ng filters, but make sure hindi talaga siya nanalayo sa totoong ikaw. O di kaya naman pwede mong sabihin din na para lang magkaroon ng ma-manage yung expectation ng taong imi-meet mo. Yan. Na gumagamit ako ng filter. Filter lang to lahat kami tinan mo lagi kami may disclaimer. Ilaw lang to ha. Correct. Kapag kami nagsasabi sa amin, ang kinis nyo pala, ilaw yan. May ring light kami dito. May ring frames. Ang dami naming ilaw dito. Ganun. Kahit mga ganun pa joke para lang ma-manage yung expectation nung taong makikita ka in person. Lalo na kung intentional yung pagkikita na parang, di ba na parang, gusto ko siya makita kasi ang ganda niya in person. Ay, ang ganda niya sa Facebook. Ganda niya. Tsaka alam mo, sa totoo lang, kamahal-mahal naman tayong lahat sa iba't ibang dahilan. Di ba? May mga iba na kamahal-mahal sila kasi ang ganda
talaga ng itsura nila, ang pogi talaga. Yung mga iba kamahal-mahal sila kasi apakabait nila, apakasipag, apakalambing, ganun. Apakayaman. Oo, apakayaman, 'di ba? Iba-iba ng ng dahilan kung bakit tayo kamahal-mahal. So, Maya, kamahal-mahal ka rin naman, hindi lang dun sa mga sa aspetong physical na ang iisipin mo na pwede kang mahalin dahil lang physically attractive ka. Pero sa totoong buhay, 'di ba? Na-attract din naman talaga tayo muna sa isang tao bago natin siya nakikilala. Yun yung first step. Oo, yun talaga yung first step. Bago natin makilala na mabait pala siya, ganito pala siya, yung mga ganon. Pero kaya siguro ganun si Maya kasi kailangan mag-first step muna eh. Okay lang. Walang problema. Pero wag nga sa sobra. Anything that is in excess. Lahat po ng sa sobra. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi po maganda. 'Di ba? So kalmahan mo lang. Nako. Kalmahan mo lang, girl. Kasi parang tinodo mo talaga. At ikaw naman, aminado ka. So, meron ka ring ambag dito kung bakit hindi ka na tinext, hindi ka na nireplyan, kung bakit nagparinig pa na sa post, diba? May ambag ka dun. Totoo naman, girl, Inamin mo naman din. But don't feel bad. Yes. Kumbaga charge this to experience. Na next time, siguro dadahan-dahanin ko lang, di ba, yung pag-filter. And again, ima-manage ko yung expectation sa akin nung taong imi-meet ko. Kaya nga. So, next time, maging maingat ka doon. And isa ring lesson na pwede mo makuha sa experience nito, Maya, na may mga tao talagang tinitingnan lang ay yung panlabas na kaanyuan. May ganun talaga. So in this case, nakita mo kaagad yung ugali ng tao na ay ang babaw naman ng pagtingin nito sa akin, di ba? Talagang pinagbasehan niya lang ay ang mukha ko at hindi ang ibang strength ng pagkatao ko. So, yun nga yung sinasabi ko kanina na kamahal-mahal ka naman in other ways. Hindi niya nakita yun. Doon naman siya mali. Correct. Doon naman mali itong si Guy, lalo. Hindi man lang binigyan ng chance na makilala ka pa ng lubusan, umayaw ka agad. Yun, nakita mo na ganun yung ugali niya. So actually niligtas ka na rin sa ganung klase ng tao. True. 'Di ba? Na hindi pinapahalagahan ng ibang strength ng pagkatao mo. At ayaw natin yun. Totoo. So, importante issues mga kabisyo, kalmahan lang po natin ang pag-filter. Kalmahan wag sobra-sobra. Correct. At wag din, ulitin natin wag lang ding maniniwala agad-agad ng todo-todo sa lahat ng mga napapanood, nababasa sa social media. Hindi, again, dun sa mga hanggang ngayon hindi ka makamove on kasi hindi nakapagbakasyon, ang dami nakapagbakasyon sa social media. Hindi mo alam, filter din yan. May posibilidad. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!